Hi pa! Wow, may tiles na! Wow! Kabog! Uy! Fully tiles! Father! Alo, ang laki ng room! Ganda! Hindi na pala eh. Ganda, fully tiles na siya. Wow! Nakabili kayo ng ano? Ang bibili nyo? Hindi, kanang ano ba? Yung sa TV, ano nyo? Ah, TV? Yung pang back. Ilan ni Maymay? Ibang kulay eh. Sayang, meron na siya ngayon. Nag-post siya ngayon. Bili ko kapon. Nakabili na kayo? Yung Suzuki ko na ano. Lagi mo nag-deliver sa akin. Hardware sa Cagayan. Nagsisupply din. Oo, yung supplier natin ba? Wow, ganda na nito oh. Ayun na yung CR? CR na common. Pang bisita. Oo, bisita. Karipet ko na. Yung haludak, angat. Patataas. Oo nga. Galing ko yung... Para puli ano na lang, no? Semento yung CR mo. Hi! Ang ganda na ng bahay mo. Pwede na pala ako dito eh. Matulog eh. Oo. Nakisiksik na naman. Ang ganda. Saan? Rep man yan. Oo, pwede kasi malamig naman. Dito ang kainan nyo, maana. Tama. Pagpasok, receive, tas kain agad mga bisita. Dito ba yung TV? Dito, TV. Pagpasok. Ay! Hindi ba mag-ano sa liwanag? Liwanag sa dilim. Ano pinabili nyo kahapon? Surprise! Hala, may surprise na naman. Surprise? Hala. CR mo dito, Kira? Di pa. Pasilip nga ako, silipin natin mga anos. Hala! Ang dami pa rin tambak. Di pa lang gawa. Kasi pinabalik mo yung trabante doon sa... Ang ganda ha. May hagdanan dito sa loob. May second floor. Second floor. Sa taas ka na lang. At ano na yan eh. Kisame na yan eh. Baka mag-oven na tayo dyan. Nakita nadala na ng anak mo? Nabisita niya na. Hindi ba nakita niya nga eh. Tapos na. Ang ganda. Tama tayo na daw. Ano? Sakto. Yata na naglarong. Para review. Yung ano mo dyan, yung abuhan. Bawal. Bago ng bawal. Hindi ka nang ito ba, abuhan mo? Okay lang dyan. Para subba-subba ba? Oo. Natayos ko pa dito. Ay, may giloy. Doon naman na kayo. Loy, pila naman na pagtaklak ni Mus dahil diya. Dito na ka na. Sapa kayo mo na. Ayaw mo magpaturo ha? Ayaw lagi. Ano to? Isisemento rin. Yung buong CR. Mas maganda nga mo. Yung siya. Yung wall niya ba? Paragdagan ko. Oo. Kato, ako patanggal ang amakan, kapisupayan ako gano block para ma-tiles. O, malatagan yan. Sadali mo na. Aray. Hindi pa tapos. Kalat-kalat pa. Pero mabilis, unti na lang. May wiring ka na. May wiring ka na rin pala dito sa labas eh. O, dito na may lagay. Ano nangyari sa wifi? Hindi na. Hindi abot dyan lang. Sa labas. Doon, wifi yun. Dyan na nakasaksak. O, ito. Pero dito sa loob. Dyan na siya may standby. At least may wifi pa rin kayo. Kumuha ko, dumating na yung isa eh. Dumating ako, ilagay ko doon sa pangwalong I-house. A-house para doon sa likod mag-connect yung wifi. Ang ganda na siya, mother. Tapos ito, pipinturahan.
Tungkol kinuha namin ng may dito namin ilagay. Isang pligo, di ba? Kay si Maymay? Oo, pero gusto man niya white. Brown may ganyan. Madam. May white na siya. Brown at saka black. May white na? Pati kaya ngayon? Nakapopost niya lang. Saka yung mga PVC panel niya, wala pa. Out of stock pa. Ano kukunin mo? Wala. Hindi. Sayang. Sana, sabagay. Choice nyo naman yun. Tsaka para maayos nyo na rin to agad. Ito, matatakpan to ng PVC panel pa. Hindi na. Sa ito? Itong kisame. Dito. Wala na. Itong Pipinturahan lang. may molding yan. Ah. Ito, dito. Nakatapon din. Laruwak. Ang ganda. Tapos, ito na ngayon. Pintura na. Lagyan na ng ano. Para hindi na makita. May divider si Binit. Si? Design. Design bakit hindi? Paglagyan ng bulaklak. Ayaw ba yung gumawa rin ng cabinet nyo? Hindi. Ito ba? Oo. Ikaw yun naman ni Papa yung gawin mo. Oo. Parang ganyan yung design na gagawin ni Papa. Oo, dito. Okay, maganda. Oh, may division, divider. Lagyan ko nito mga bulaklak. Or mga picture niya. Ano. Di ba? Ang ganda. Ito, dyan. Para matago yung Saksakan. Ito. Ang ganda. yun nga. Ito dahil ng ano. Ay, ma'am. Ito din na sila ng... So may shower. May nakadivide ba? Kaya wala yung shower May tsaka yung division sa- pupuan. Sa gitna. Oo, tsaka yung pupuan. Okay naman yung kalaki, di ba? Maliit lang. Isa naman tayo maliit. Ay, anong sinumpa ka na? Correct. Ang ganda. So, sa kaliwa yung Oo. pupuan. Upuan dito. Yun ang kuwan. Ang ganda. Ikaw na talaga. Nakita mo lang yan sa Gusto mong gayahin. Ay, gawin namin. Ang ganda, Chada. Tsaka malaki. Di ba? Ang ganda. Para prepared na prepared. Tapos ito, extend mo to hanggang dun sa dulo. Charot. Diyan lang. May tao naman ako na sa labas. Kita mo. Additional. Yeah. Tapos itong gitna, Diyan na yan ang pinto. Charla. Taray. Yung mga baboy na wala na. Nahurot na. Wala na, labahan na dyan. Ha? Washing machine dyan. Laundry area na lang. Ay, hindi ka na mag-alaga? Hindi na. Mabaho. Oo. Ayaw na ni mama mag-alaga ng baboy. Mabao na daw. Di ba pakasal ako ulit? Ha? Dora! Hindi, tsaka social ng labahan mo. Ala, anuhan na ng mga, yung mga sinampay mo ba? Kanang ba? At least may bubong yung labahan mo. Balitan yung ano. Ipa-tiles mo din? Charot. Maraming tiles. Ay, oo nga pala. Para dyan. Oo. Hindi ka naman madulas-dulas niyan? Mahirap naman dyan. Oo, sa bagay, hirap naman na party. Yung gagawin kong papagawa kong saksakan ba? Oo. Sa kitchen. Bakit parang ang puti na mukha mo? Sunblock ka? Dinadamay ka ni mama sa kukuha na nilalagay. Damay-damay na. Sabi ko, parang na pumuti. Ito piklat niya dito ng may itim, di ba? Tingnan mo. Wala na. Damay-damay na. Ikaw na gano'n. Oo. Kapitan mo ako pa kahit lang, 6 na saksakan. Tig-3 ba? Dun sa kanang mga appliances, iwalay ko yung saksakan ng rep. Diba Kunin ko tong Juki. Andoon sa gilid. Doon sa house for na nilagay. Hindi, dun sa sa bilyara malapit. Likod ng grotto. Ano mo na lang? Para makanasira